niyo ba na mayroong tatlong bahagi ang Iglesia ni Cristo? Ang unang Iglesia ay ang Iglesia sa Jerusalem. At ang pangalawa ay ang Iglesia sa Grecia. At ang pangatlo ay ang Iglesia ni Cristo na nakitaw sa Pilipinas. Ang Iglesia ni Cristo na pinatunghanan sa banal na kasulatan na nakatala sa Zacarias 13:8. Ang sabi ng Panginoong Cristo, lalaganap na sa buong lupain ang Iglesia ng kanyang itinayo, na ang unang Iglesia o pangalawa ay mahihiwalay at mamamatay. Ngunit ang ikatlong Iglesia ay maiiwan. Yan ang pagtuo at patunay na lumalaganap at patuloy na ginagabayan, patuloy na inaalalayan ng Panginoong Diyos at ng Panginoong Kristo ang kanyang Iglesia ni Cristo. Na patuloy namin sinasapalatayanan mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Yan ang katunayan at totoong nasa Diyos ang Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo na nakikilala po natin sa ngayon na panahon na lumitaw dito po sa Pilipinas ay narehistro po yan noong July 27, 1914. At ang nagparehistro po niyan, wala pong iba, si kaibigan po natin namatay na po, matagal na po siya namatay, na si Felix Manalo. Itong sektang ito, ipinarehistro dahil gusto po niya na maging legal ang samahang ito dito sa tinatawag na Pilipinas. And syempre, kung siya po yung nagparehistro, siya din po yung nakalagay na fundador or founder sa sektang ipinarehistro po niya sa batas po ng tinatawag na Pilipinas. So, ibig ko pong sabihin, kung ano po yung iglesia na nakasulat sa banal na kasulatan, wala pong koneksyon yung sektang naparehistro noong July 27, 1914. Bakit po? Kasi ang Panginoong Jesucristo hindi naman po siya sinungaling. Sabi ng Panginoong Jesucristo, et forte inferi non prevalebant adversus iam, even the gates of hell shall not prevail against it. And sabi pa niya, ako'y sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng mundo. So sa makatwid, mga kababayan, mga kapatid, mga mahal po naming tagapanood sa programa po natin, yung sinasabi po nilang namatay daw po yung unang iglesia sa Jerusalem, namatay daw din po yung unang pangalawang iglesia, hindi po yung totoo. Yung bakit sabi ng Panginoong Jesucristo, even the gates of hell shall not prevail against it. Sabi ng Panginoon, ako'y sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng mundo. And sabi din po ni San Pablo, si Kristo po yung ulo at ang katawan po niya, yung kanyang iglesia. Kung sasabihin po ninyo na namatay po yung unang iglesia, yung sa Jerusalem, at saka yung pangalawang bahagi ng iglesia, namatay po yun. Ibig sabihin, meron pong pagkakataon na wala po yung katawan ng Kristo na ulo ng kanyang iglesia. So, ibig sabihin, manananggal po yung Kristong pinaniniwalaan po ninyo. Hindi po yan yung Kristong nakasulat sa banal na kasulatan. Pangatlong punto, mga kababayan po natin, mga kapatid at tagapanood sa atin pong palatuntunan. Mga sir, mga ma'am, sa nakasulat sa banal na kasulatan, klarong-klaro po yan na ang Kristo na nagtatag ng kanyang iglesia may pangako eh. At yung pangako na yun, totoo po yun kasi siya po yung katotohanan eh. Kung magiging totoo po itong interpretation at itong claim ng ating mga kaibigang member ng Iglesia ni Manalo, so ang mangyayari po dyan, magiging sinungaling ang Panginoong Jesucristo. Magiging sinungaling. At wala pong pagkakaiba. Yung iglesyang itinatag ni Kristo sa yung mga sekta o yung mga organisasyon o mga samahan before pa yung iglesyang itinatag ng Panginoon. Iba po kasi ito eh. Kasi itong iglesia ito, itinatag po ito ng Panginoong Diyos. Bakit po? Kasi si Kristo po mismo, Diyos po eh. Hindi po kagaya sa paniniwala ng mga iglesia ni Manalo, si Panginoong sa Kristo ay hindi po Diyos. Yung claim po niya na sa Zacarias chapter 13 verse 8, nasabi po niya na o yung tatlong tinatawag na bahagi ay hindi po yun pwedeng ano po natin yan doon sa iglesia itinatag ni Kristo. Bakit po? Kasi iisa lang po yung iglesia itinatag ng Panginoon. Meron pong iisang iglesia, iisang katawan, hindi po maraming katawan. And at the same time, iisa po yung turo po niya. So, from the time of the foundation, sinabi ng Panginoon, humayo kayo sa lahat ng mga bansa at ituro ang magandang balita. And sabi din po niya, ituro ninyo ang lahat ng isinugo ko sa inyo. So, kung titignan po natin, ang teaching ng iglesia pong ito, wala pong putol eh.
from the time of Christ until now, hindi po ito mawawala at hindi po ito mapuputol. Bakit po? Kasi yung objective ng Panginoong Jesucristo, salvation, kaligtasan. So, hindi po magiging totoo itong Iglesia ni Manalo dito sa Pilipinas po ngayon. Bakit po? Kasi Philippine-made po yan eh. Made in the Philippines, hindi po made in Jerusalem. And again, purely claiming lang po, wala po silang, hindi po sila makapagbibigay ng patunay na yung iglesyang inaaniban po nila, ayan po yung iglesyang itinatag ng Panginoong Jesucristo. And number 3, points po natin, mga sir at saka mga ma'am, sa banal na kasulatan, isinugo eh. Yung mga tagapagturo, isinugo, hindi lang po sumulpot lang dahil naglipat-lipat doon sa iba-ibang mga sekta. Hindi po. Isinugo po yung nagbagtuturo eh. Romans chapter 10 verse 14 to 15. Eh tanong, sino po na nagsugo kay Mr. Manalo? Claim lang po ni Manalo na siya po yung anghel. Hindi po pwede. Bakit po? Kasi yung iglesia na tag ng Panginoong Jesucristo, hindi po ito mawawala. Hindi po ito mamamatay sa sanlibutan pong ito. So, yung iglesia na tatag ng Panginoong Jesucristo, hindi po rin naparehiso sa Pilipinas noong 1914. Yung iglesia tatag ng Panginoong Jesucristo, na iglesia ng Kristo, na tinutukoy sa banal na kasulatan at sa kasaysayan, refer po in Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Wala na pong iba. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.